Hi guys! Welcome sa vlog natin para sa Be Civil. Guys, example tayo para sa topic natin last time. Wherein yung topic natin last time ay yung WSD ng Reinforced Concrete Beam. So, yung prepare ko na problem ngayon, so, meron tayong section na nakalitaw dito. Wherein section ng beam natin ay 250 by 150 mm. And then, meron siyang reinforcement at bottom na dalawang 12 mm diameter na bar. And then, yung location niya from top is 200 mm. So, ngayon, yung materials na ginamit natin dito or gagamitin natin dito ay 3,000 PSI or ito ay equivalent sa 21 megapascal. And then, yung steel natin ay grade 40 or ito yung equivalent niya in SI unit, grade 280. And then from NSCP 2015, ito yung mga allowable stresses, itong dalawang to. And then nagbigay din yung NSCP ng modulus of elasticity per material. So yung allowable stresses ng concrete natin is 0.45 ng F prime C. And then para sa steel na grade 280, so 140 megapascal. So ito guys, makikita nyo dun sa last na topic natin na na-discuss siya. And then meron din tayong modulus of elasticity wherein yung value ng nito para sa concrete ay 4,700 times the square root of F prime C. And then yung ating ES ay equal siya. So ito guys, constant siya na 200,000 megapascal. So yung hahanapin natin dito ay yung maximum moment ng ating beam na kaya niyang dalhin using WSD or area method or transform area method. So start tayo sa pag-compute ng pag-alam muna dun sa area ng steel muna natin. So, lagyan natin dito, area ng steel is equal dun sa dalawa. So, formula natin for area ng circle is 12 mm squared, then pi all over 4. Then, AS is equal to, so, pag kinalculate nyo to, 26.195 squared. So, kailangan natin yung value na yan. And then, guys, hahanapin natin yung value ng modular ratio natin. So, formula natin dito is N is equal to ES all over EC. So, yung value ng ES natin is 200,000 MPa. So, ito guys, ito yan. And then, yung value ng EC naman natin ay 4700 square root ng F prime C. Yung F prime C na ilalagay natin is in MPa. So, pag kinalculate natin yan, yung value na makukuha natin ay 9.28. And then, guys, sabi ng code, so, kapag kinukuha natin yung value ng n natin, kukunin lang natin yung whole number. So, yung n natin equal siya sa 9. And then, if meron na tayong value ni n, pwede na natin i-drawing yung itsura ng transform section ng concrete beams natin. So, lagay ko na lang dito yung transform section niya. So, yung itsura ng beam natin, redraw natin dito. So, ganyan. And then, ito ay 150 mm. And then, ito ay 250 mm. Then, meron tayong reinforcement dito na 12 mm diameter. And then, yung location niya ay 200 mm. Then, redraw natin yung ating transform area.
So, dito guys, sabihin natin, ito yung neutral axis natin. Dito yung neutral axis natin. Kung ito yung neutral axis natin, drawing natin yung compression part ng block natin, wherein ito matitira lang is 150 millimeter, and then meron tayong value ng x. So ito yung value ng x natin, and then para dun sa steel naman natin, so ito yung part na ita-transform natin. So, yung value nito guys is N, which is 9 times AS. AS natin is 226.195. So, ito ay equal sa 2035.755 millimeter squared. And then guys, ito na yung transform area natin. Ito yung compression part. Ito yung compression part. Ito naman yung tension part natin sa baba. Ito. And then guys, pwede din na natin i-drawing yung yung strain diagram natin, hindi na natin siya i-drawing. Focus na lang tayo dun sa stress diagram. So, sabihin natin, ito yung stress diagram natin. Pili tayo ng kulay yellow. Sabihin natin, ito yung stress diagram. Sa stress diagram, yung itsura niya, so ito yung vertical. And then, dito, so hidden line kasi wala tayong resistance dun sa concrete. So meron lang tayong resistance dito sa steel natin. And then yung sa taas natin, ito yung FC natin. Sa baba naman natin, ito naman yung FS divided by N. And then guys, susunod nito, gagawin natin, hahanapin muna natin yung value ng X natin. Ito. So, para makuha natin yung value ng X, so kamukha nung last time na sinabi ko sa inyo, so ito lang yung moment natin at neutral axis, area moment natin at neutral axis. So, gagawin lang natin, ito yung unang imo-moment natin, yung sa compression area natin. So, yung area niya is 150 times X. So, yan yung area. And then, yung arm naman niya is X over 2. Papunta dun sa neutral axis natin. So, X over 2. And then, plus, yung sa baba naman, yung area ng baba natin. 2035.755 millimeter squared. And then, yung moment arm niya, since nasa baba siya, so kailangan natin yung negative. Negative 200 minus X. Then, wala na tayong area, so equal 0. Then, simplify natin to. So, ito ay magiging 75x squared minus 407,151 plus 2035.755x equals 0. Then, gagawin natin guys, i-rearrange natin siya para kamukha dun sa calcu natin. Pag kinalcu natin siya, pwede natin gamitin yung equation. Lalo na kung yung gamit nyo na calcu ay meron siyang mode. So, yung equation na mode natin. So, 75x squared plus 2035.755x minus 40,7151 equals 0.
And then, kapag kinalculate natin yung value ng x, dalawa yung possible na outcome natin. So, x1 and x2. Yung x1 natin is 61.3474 millimeter. Yung x2 natin ay negative 88.4908 millimeter. So, dito guys, sa pagpili ng value ng x natin, make sure yun yung positive and pasok dun sa ating figure, or siya yung magsaswak dapat. So, para sa problem na to, yung value ng x natin ay yung 61.3474. So, next guys, pwede na natin i-input dito sa figure natin. So, yung x natin, sabihin, lagi ko dito yung value ng x. So, yung value ng x natin ay 61.3474 millimeter. Ito naman, yung distance na to, ito yung d minus x. Wherein yung d natin is 200 minus x, 61.3474. So, ito ay equal sa 138.6526 millimeter. So, yan na yung value ng d natin. Next na tanong natin guys, ano naman yung value ng FC natin and value ng Fs all over n natin? So, dito guys, kailangan natin mag-trial and error dun sa value natin dito. So, sabi dito guys, yung value ng concrete natin or yung FC natin dapat 0.45 F prime C. So, lagi ko dito sa side. So, FC is equal to 0.45 F prime C. Wherein yung F prime C natin ay 21 MPa. So, ito yung trial 1 pala natin. Trial 1. Ita-try natin guys, dito sa trial 1, wherein unang mag-yield yung concrete natin. So, it means yung value niya, yung allowable FC natin, equal siya dun sa allowable. So, ito ay 9.45 MPa. So, it means guys, ito, maximum value, siya yung unang mag-yield dun sa F prime C natin. So, ngayon, hanapin natin yung value ng Fs. Para makuha natin yung value ng Fs, pwede natin siyang makompute or makuha gamit yung ratio and proportion dito sa stress diagram. So, dyan sa nakikita nyo. So, pwede natin siyang isulat ng FC all over x. Ito yung value ng x natin, yung 61. Is equal to Fs all over n over d minus x. And then, guys, laruin nyo lang yung formula, yung equation, wherein hiwalay lang natin yung Fs. So, ganito yung ma-form na formula natin. Fc n d minus x all over x. Then, substitute natin yung value na mga to. So, Fs is equal to 9.45 MPa. Then, yung n natin is 9. D minus x is 138.6526. And then, divide natin ng x. The value ng x natin is 61.3474. So, dito, dilitaw guys, yung value ng Fs natin is 192.22 megapascal.
So, explain ko lang ano yung value na to. Kung yung value ng ating FC, so dito guys, yung value ng FC natin, siya yung ilalagay natin as maximum or yung allowed value, allowed stress, na 0.45 F prime C. So, yun yung ginawa natin dito. Then, based sa stress diagram, yung value ng Fs natin ay 192.22. Pero i-check natin yung value ng Fs na to kung pasok siya dun sa allowed stress natin dun sa NSCP. So, sa NSCP, kung grade 280, dapat hanggang 140 lang siya. So, it means, dito sa equation natin, ma-observe natin na unang mag-yield yung steel natin. So, ngayon guys, hindi natin pwedeng gamitin yung value ng trial 1 natin. So, ngayon, ima-maximum natin yung value ng Fs natin. So, it means, yung ilalagay natin na value ay Fs is equal to 140 and then hahanapin natin, pabalik naman, yung value ng Fc natin. Hanggang saan naabot yung FC natin. Kung mag-yield na yung Fs natin. So, sa trial 2 natin, so dito tayo. So, dito ko na lang sa side lalagay. Ito na yung trial 2. Wherein yung Fs natin, equal na siya dun sa allowable natin na 140 megapascal. And then, ratio and proportion ulit. Yung kaninang equation natin na Fc all over X is equal to Fs and all over D minus X. And then guys, cross multiplication, lilitaw na yung Fc natin equal yan sa Fs times X all over N D minus X. Then substitute Fc is equal to 140 megapascal times X, yung value ng X natin, ito pala, 61.3474 millimeter, and then divided by 9 sa N, and then yung D minus X natin ay 138.6526 megapascal. And then, yung value na makukuha ng Fc natin ay 6.88262 megapascal. So, dito guys, lilitaw na kapag yung value ng Fs natin ay 140, yung value ng Fc natin ay hanggang 6.88262 lamang megapascal. Guys, explain ko lang yung value na nakuha natin. So, dito, kapag nag-yield yung steel natin, yung value ng Fc natin ay 6.88 lamang. Wherein, yung allowed kasi natin dito, guys, is 0.45 ng 21 MPa. Wherein, ito ay equals sa 9.45 MPa. So, it means yung concrete natin, hindi pa din siya or hindi pa siya mag-yield. So, nasa 8 point something lang siya dito, guys. Ay, 6.88 pala. Yun. So, yung value na gagamitin natin yan ay yung Fs na 140 and yung Fc na 6.88262. Next, guys, hahanapin na natin yung value ng ating allowable maximum moment natin. So, meron tayong dalawang way para masolve natin yung value niya. So, yung unang way is gamit yung bending stress formula. So, sa bending stress formula, ganito natin siya isulat. FB is equal to MC all over I. And then,
pwede natin siyang gawing M is equal to FB I all over C. And then guys, yung value ng FB natin ay it's either steel na 140 or concrete na 6.88. And then meron tayong value ng I, kailangan isolve. And then yung C naman natin, depende kung ano yung consider natin. If yung X or D minus X yung gagamitin natin. Start tayo sa pag-compute ng I. So, ano yung kukompute natin na I or area moment natin? So, yung area moment na i-compute natin ay para dun sa transform na area natin. So, ito. So, una, kunin natin yung moment niya. Hindi pala siya area moment, kung hindi moment of inertia. So, dito, una, start tayo sa pagkuha ng moment of inertia ng compression part natin, wherein sa neutral axis yung magiging reference axis natin. So, I is equal dun sa B, which is 150 times yung height natin, which is X, which is 61.3474. And then, cube all over 3. And then, i-add natin yung para dun sa steel natin. Para sa steel natin, so ito yun ay 2035. So, area 2035.755.755. Then, yung kanyang arm is 138.6526 squared. So, yung value ng I natin ay 50680.422.09 millimeter raised to 4. 5068.0422.09. And then guys, considering the value of concrete, para sa concrete, kung concrete lang gagamitin natin, so from the formula na moment, dun sa F natin, F is this one, which is, ito yung value niya, 6.88262 megapascal times yung I natin, which is 5068.0422.09 millimeter raised to 4 all over. So, ano ba yung distance X natin? So, ito yung consider natin. So, yung arm niya natin for this distance from the neutral axis. So, ito yung gagamitin natin. 61. So, divided by 61.3474 millimeter. Then, kapag kinalculate natin yan, guys, yung moment na makukuha natin ay 568,588.2.151 Newton millimeter. Or ito ay equal sa 5.69 kilonewton meter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tama. So, yan yung value niya. Ngayon, check natin kung tama yan. So, kung steel naman, yung i-consider natin na stress, so, M, then 140 MPa divided by 9. So, N. So, ito kasing stress na to yung kailangan natin.
Fs all over n. Huwag niyong kalimutan yung n, guys. So, mali kayo kapag nakakalimutan yung n. Times 50,680,422.09 raised to 4. And then divided by yung x or yung c na value natin. So, ito yung kino-consider natin. So, yung kailangan natin na arm ay yung d minus x yan. Ito, guys. So, 138.6526. 138.6526 millimeter. Then, pag kinalculate natin yan, yung value ng m natin, equal yan sa 568,588.549 Newton millimeter. Or ito ay equal, so bilangan nyo lang, 69 kilonewton millimeter. So nakuha natin yung value ng moment gamit yung bending stress na formula. So ngayon guys, gamit yung stress diagram natin. Using stress diagram. Sa stress diagram, i-redraw na lang natin dito. 1, 2, 3, 4. Parang ganito yung itsura niya. So, dito guys, inipat ko na lang yung value nito. Ito yung Fs all over N natin. Ito naman yung Fc natin. Yung Fc natin, ito ay 6.88262 megapascal. Yung Fs naman natin, ito ay 140 MPa all over 9. Then, ito yung value ng X natin. X natin dito is 61. Ano kasi yung value niya? 61.3474. Then, value nito, D minus X is 138.6526. So, dito guys, gagamitin lang natin, kukunin lang natin yung total na force independently. Kunwari, dito, ito yung total force at tension natin. Ito naman yung total force at compression. Ito yung sa tension, yun yung sa compression. Start tayo sa tension. Sa tension, equal yan sa area ng steel times N, or N times area ng steel, and then yung kanyang stress is Fs all over N. So, mapapansin nyo guys, makakancel out yung N natin. So, parang AS, Fs lang yan. So, T, ano yung AS natin? So, balik tayo guys. Yung AS natin, hindi ito yung AS natin guys. Ito lang yung AS natin. 226.195. 226.195 times yung Fs natin na 140 MPa. So, ito, equal yan sa 31,667.3 Newton. Check natin yung sa compression. Sa compression naman, parang yan, excuse me. So, parang yan yung volume ng preasing natin. So, kung ito 3D kasi natin yan, or isometric, parang ganito yung itsura niya. So, ito yung 150. Ito yung value ng X natin. Then, yung force natin, guys,
So, area nito, and then multiply yung net niya. So, ito yung FC. FC din yan. So, parang volume lang nun. So, yung formula natin yan, so, volume muna, area muna ito. So, since triangle yan, so, 1/2 FC times X, then, times 150 times B. Lagay ko muna B. Equals sa 1/2, value ng FC natin ay, ito lang, 6.88262 megapascal times X, value ng X natin, ito, 61.3474 millimeter. And then yung B natin is 150 millimeter. Guys, yung white part pala na to, ito yan. Ito yung compression area natin. Then, kapag kinalculate natin itong value ng C, equal to sa 31,667.3132 Newton. Kung isa-summation natin yung value ng horizontal forces natin, dapat yung tension natin equal siya sa compression. So, kung makikita nyo dito guys, tension, magkamukha lang siya dun sa compression. So, tanong lang dito, saan mag-a-act yung C, saan mag-a-act yung T. So, yung T natin, yung tension force natin, mag-a-act siya mismo dun sa location ng ating steel. And then, yung C natin, mag-a-act naman yan, so dito, sa centroid ng triangle natin. Wherein, ito ay located sa X all over 3 natin. Ngayon guys, meron tayong parallel forces na equivalent yung value. So, magkakaroon tayo ng couple na moment. So, ito, yung value niya neto, equal to sa this D minus X over 3. So, para makuha mo yung moment, so parang T times distance D minus X all over 3. So, halos same lang yung value ng C and T natin. So, substitute nyo lang dyan. So, M is equal to 31667.3 Newton. Yung D natin is 200 millimeter minus 61.3474 millimeter divided by 3. Then, makukuha nyo na value dito, guys, ay, so, calculate lang natin, 21667.3 times 200 minus 61.3474. 5685891.16 Newton millimeter. Or kung papalitan natin siya, so ito ay 5.69 kilonewton meter, wherein equal, equal dun sa value natin kanina. Ito. So, yan yung capacity ng beam natin sa moment, positive moment, gamit yung WSD. So, yun lang guys. Thank you. So, good day.